Hello po mga ka-OFW at ka-Overseas Pinoy. Welcome po sa Overseas Pinoy Cooking. Ang video po natin ngayon ay ang menudo na parating inihahanda pag may okasyon. Marami-rami na rin pong menudong video sa YouTube. Pero naiba po ang isi-share kong menudo ngayon. Menudo with meatloaf at pork and beans. Panoorin po ninyo ang video hanggang dulo para makita po ninyo kung paano ko niluto ang kakaibang menudo na ito. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, paki-subscribe na po, paki-like and share na rin para lumaki naman itong munting channel natin. Salamat!